Ayan, sige, start. Nagsi-7 eh. Nagsi-7. Ayan, charging naman siya. 13.6. Ang gagawin mo na lang nito, kung wala ka pang budget, halimbawa hindi mo mahanap, palagay ka na lang ng tubig. Para mag-send. Pwede mong tanggalin yung luma. Palit may isa pang paraan kung paano mataas charging mo yun. May isa pang paraan kung paano mo ma-preserve na hindi agad masira nga. Halimbawa, nag-long drive ka or nakauwi ka na, kung pwede mo naman napandar mga 5 to 10 o 15 minutes na naka-parking walang load sa garahe mo, may reserve ka kinamaga. Ang gamit nito araw-araw, bihira lang. Araw-araw, yun, mas mahigit. May problema, nabiyahe ka malayo, may air raw, may aircon. Higop lahat yun. Para yun, isa yun sa nakaka-drain. Malamang good itong battery mo, din-drain ng sounds. Yung sounds mo, may relay pa yun. Wala. Yun. Ito lang yan. Fuse lang yan. Higop yun. Patugtugin mo, buksan mo aircon, buksan mo ilaw. Tingnan natin kung ilan charging papasok. Baka nga, 12.9 na lang. Kasi pag nag-upgrade tayo, minsan kailangan natin magkonsulta. Okay, good. Ilaw. Sige, ilaw. Yan. Sounds. Sige na. Yung ano, tangke yan. Set mo yung sounds. Naka-sounds yan. Okay, possible good ang charging. Walang problema ang charging. Ayan, yun nga lang, mag-iigop-igop yan habang. Pero maganda charging ng alternator. Kaya lang, yun nga sabi ko sa'yo, nababawasan to. Hindi sounds yan, amplifier yan eh. Amplifier. Ngayon ang gagawin mo dyan, naka-park, ayan, unti-unti binababa niya yung charging, nag 12.6 na. Binababa niya unti-unti. Malakas yung amplifier yan. Malakas yan. Ngayon ang gagawin mo dyan, yun nga, sinasabi ko sa'yo, patay mo yung sounds, patay aircon, patay ilaw. Paandarin mo siya ng matagal. Papakita ko sa'yo na 1 click, hindi mahihirapan. Sige, patayin mo. Paandarin natin ng mga 5 minutes. Walang ilaw, walang aircon, walang sounds. Ayan. Paandarin natin ng matagal. Yun yung reserve na tinatawag. Kakaroon ng reserve kapag hindi ko agad patayin. hindi mo agad patayin. Kaya nga yung iba naglalagay ng timer. Nakaset yun, 15. Kahit yung may timer, papakabit minsan 15 minutes sa kaset, pwede mo set 15 minutes. Nakauwi ka na pero nag-charge yung battery mo. Ayan. Tapos, papay-start ko sa'yo, papakita ko sa'yo na walang kahirap-hirap pag-start. Yan lang naman ang sikreto. Siguro pagdating mo ng bahay, pag sinahanap. Kaya mo lang, hindi mo kailangan i-rev ng i-rev kasi yung iba, hindi na eh, paano kung naputulan na tayo? Ikaw mismo nasira. Grabe na yan, sir.